guys, what's up? Again, welcome back to my channel. For today's video guys, ang topic ko for today is about dun sa mga leftover na tinapay or like yung mga pandesal and yung mga tasty loaf bread, yung mga ganun po. So, para gawing creamy and crunchy ang ating bread, ay please sundan niyo lang po ang aking gagawin for today. And kung bago ka pa lang sa channel ko, ay please subscribe my channel and click the notification bell para naman updated ka sa mga sa mga bagong videos kong gagawin. So guys, umpisahan na natin, kaya let's start! Nakatapos na naman po tayo ng video for today and sana po may natutunan na naman kayo sa aking video. And don't forget to subscribe, like, and share my YouTube channel and please click the notification bell for more updates and more video guys. Thank you. Bye!